suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang Praise God! Ngayon po ay unang Martes ng buwan ng Agosto. Narito na naman po tayo upang tayo po ay mag-aral ng salita ng Diyos. Ito po ang inyong lingkod, Senior Pastor ng Jesus Believed Church, Bishop Leonardo Lascano Bedanya Jr. At bago po tayo magsimula, tayo muna po ay manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, marami pong salamat sa oras na ito, Panginoon. Narito po kami upang muli mag-aral ng iyong salita. We pray, Father God, Lord, be with us. Give us wisdom, revelation coming from you. And Lord, ngayon po umagang ito, sa manaroon ang mga anak mo na nakikinig, ay tunay na sila po yung mapagpala sa mga salita namin pag-aaralan. We thank you, Lord. We honor you. In Jesus' name, Amen. Amen. So oras pong ito ay nais ko pong ibahagi sa inyo ang salita ng Diyos. At ito po ay matatagpuan natin sa aklat ng Colossians, chapter 4, verse 17. Ayon po sa sulat ni Pablo sa mga taga-Colosas, sabi niya rito, and say to Archippus, see to it that you fulfill the ministry which you have received in the Lord. Ulitin ko, sabi po ni Pablo sa kanyang sulat, no, see to it that you fulfill the ministry which you have received in the Lord. No? Si Paul po ay sumulat kay Archippus na tinitiyak niya na natutupad ni Archippus ang ministeryo, ang gawaing ipinagkatiwala ng Diyos sa kanya o yung tinanggap niya sa Panginoon. Mga kapatid, mga magulang, bawat isa po sa atin, may kanya-kanya po tayong tinanggap mula sa Panginoon na ministeryo. At bago po yon ay tignan po natin ano po ba ibig sabihin ng Archippus. No? Archippus means a master of horses. He is the son of Onesimus and Appia. Siya po ay anak ni Onesimus and ni Appia. We can read it in the book of Philemon. No? Archippus was a man of special privilege. No? A son of Christian parents, member of a Christian household in a special service for the Lord. Kaya ito po si Archippus ay makikita po natin
siya po ay tunay na pinagpala. Meron po siyang special privilege mula po sa Panginoon. And Archippus is about awakening saints in the body of Christ. Nasa magitan ng buhay po ito na lingkod din ng Panginoon, siya po ay nagbibigay ng paggising, no? Nagpapaunawa na sa pamamagitan ng buhay niya, ang katawan ni Kristo ay magising. Kaya nga po, sa oras na ito, ang ating pong title ng pag-aaralan is Fulfill Your Ministry. Fulfill Your Ministry. What is the ministry you have received in the Lord? Ano po ba yung ministeryo na tinanggap mo sa Panginoon? Ano yung task na meron ka ngayon sa Panginoon? Not the ministry you have assumed, no? Hindi yung ina-assume mo o yung gusto mo na gawain ng makamit mo, kundi yung gawain o ministry galing sa Panginoon. So, tatlong bagay ang nais ko pong ibagi sa atin ngayong umagang ito. Una, no? Paul request to Archippus is to fulfill our God-given kingdom assignments, no? Ito yung request ni Paul kay Archippus sa kanyang sulat, no? Is to fulfill our God-given kingdom assignments, no? Nais ni Paul kay Archippus na mapulpil niya, matupad niya, maganap niya, maisakatuparan niya yung ministering tinanggap niya sa Panginoon. That is the kingdom assignments. Kanya-kanya po yung assignment na tinanggap sa Panginoon, no? At ayon po ito, depende ito sa ating kakayahan. Kaya nga, it's time for the believers to rise up and shine as salt and light of this world. Nasa huling araw na po tayo na kailangan po nating kumilos. Kailangan po nating gumalaw. Archippus, he was a minister, having the charge of an assembly of believers. There are in the church of Laodicea. Sila po ay nasa sa church ng Laodicea, no? Archippus was a man of privilege. Meron siyang tinanggap na sulat mula kay Pablo, itong tagabiling ito ay special para sa kanya. Kaya nga, sabi niya sa kanyang sulat, no? Archippus, see to it that you carefully the duties of, no? That you fulfill the ministry which you have received in the Lord, no? Tinitiyak po ni Paul na tutuparin ni Archippus ang ministry tinanggap niya sa Panginoon. Ikaw ba ay exhorter, no, sa church, sa ministry, sa gawain pinagkatiwala sa ni Lord o sa local church, or you are an encourager, no? Ikaw ay magaling magpalakas ng loob, magpasigla ng mga nanghihina, no? Maibalik yung mga nanlalamig sa Panginoon. Yan ang ministry mo. Pag may nakita kang kapatirang parang nanghihina, nanlalamig, lumalakas sila dahil sa buhay mo, no? Sila'y sumisigla, no? Yan ang assignment mo. Or are you a Bible teacher, no? Sa kang tagapagturo na sa pagtuturo mo maraming natututo, maraming na-educate, no? Maraming napagpapala, no? Anong ministry mong tinanggap kay Lord? Or you are administrator. Ikaw ang papatakbo, nangangalaga ng kabuuan ng church. Or are you a part of music team? Ikaw ay worship leader. Are you a pastor, no? Or evangelist, or guitarist, organist, drummer? What is the ministry that you receive in the Lord? Nasa follow-up ministry ka, no? Pag mayroong hindi do your assignment, or you are in the ushering ministry, no? Every Sunday, maaga ka pa lang doon sa church para gampanan ng iyong assignment kay Lord. Or you are in the security ministry. Ano yung ministry mo na tinanggap kay Lord, no? Ano man ang ministry na tinanggap mo kay Lord sa Panginoon? Kaya as a member of His body, we all have a function to fulfill, a job to do, no? At ito ang letter ni Paul kay Archippus. What ministry? No? Ano yung ministry na tinanggap mo sa Panginoon? Tayong lahat ay bahagi ng katawan ni Kristo. Kaya sa 1 Corinthians chapter 12 verse 14 to 17, ito ang sinasabi,
Yes, the body has many different parts. Marami pong bahagi ang katawan, not just one part. If the foot says, I am not a part of the body because I am not a hand, what? That does not make it any less a part of the body. Verse 16, if the ear says, I am not part of the body because I am not an eye, would that make it any less a part of the body? If the whole body were an eye, how would you hear? Or if your whole body were an ear, how would you smell anything? So dito nakita natin iba't iba ang bahagi ng katawan, no? May tainga, may mata, may paa, no? So ang lahat ng ito'y bahagi ng katawan. So tayo as a body of Christ, we have different parts, no? Sa paglilingkod sa Panginoon, no? Kaya nga dito pa rin sa Romans chapter 12 verse 3 to 8, sinasabi dito, because of the privilege and authority God has given me, according to St. Paul sa kanyang letter sa taga Roma, I give each of you this warning. Don't think you are better than you really are. Be honest in your evaluation of yourselves, measuring yourselves by the faith God has given us. Just as our bodies have many parts, and each part has a special function. No? So, bawat bahagi ng katawan ito, mayroong napakahalagang gagampanan, may function siya. No? So, it is with Christ's body. We are many parts of one body, and we all belong to each other. In His grace, God has given us different gifts for doing certain things well. No? Para magampanan natin yung ating trabaho. So, if God has given you the ability to prophesy, speak out with as much as God has given you. If your gift is serving others, if your gift is to encourage generously, if God has given you leadership ability, take the responsibility seriously. And if you have a gift for showing kindness to others, do it gladly. So dito nakita natin na bawat katawan natin as a body of Christ, may kanya-kanya itong trabaho, no? May kanya-kanya itong function na dapat niyang gampanan. Kaya kung ang kakayahan daw natin ay magpahayag tayo, no? Ayon sa kakayahang ibinigay sa atin. Speak out with as much faith as God has given you. If your gift is serving others, serve them well. Maglingkod tayo. Kung ikaw ay guro, magturo ka. If your gift is to encourage others, be encouraging, no? Magpalakas tayo ng loob ng kapatid natin. If it is giving, give generously, no? Kung ikaw ay merong kakayahan at you are able to give generously. If God has given you leadership ability, so gamitin po natin ito, no? Take the responsibility seriously. And if you have a gift for showing kindness to others, do it gladly. So kaya nga, mga kapatid, mga anak ng Diyos, mga mananampalataya, mga lingkod ng Diyos, saan man tayo naroroon, no? Ano man yung ministering tinanggap natin kay Lord, gampanan natin, no? Dahil diyan ka nilagay ng Panginoon. Yan ang ibinigay ng Diyos sa iyo. Yan ang ipinagkatiwala ng Diyos sa iyo, no? Na wag mo siyang pabayaan. Bigyan mo siya ng oras at panahon. At sigurado makikita mo ang bunga ng ministry tinanggap mo mula sa Panginoon. Amen. So secondly, Paul highlights the privilege. Yung privilege na tinanggap ni Archippus sa Panginoon, binigyan niya ito ng sobrang pagpapahalaga, no? Ng mataas na pagpapahalaga, yung pribileyo na yun. Anong sabi ni Paul, no? Balikan natin, anong sabi niya? Colossians 4:17. Sabi mo kay Archippus, no? Dahil sumulat siya kay Archippus through sa Colossian believers, no? Sabi niya, see to it that you fulfill, no, the ministry, no? So tinitiyak niya na mapupulfill ni Archippus yung ministry na tinanggap niya kay Lord, no? Complete the work you have received. Kumpletuhin mo na buong-buo mong magagawa yung ministry na tinanggap mo sa Panginoon. Fulfill the ministry you have received, no? Kailangan niyang i-fulfill, no? Ito yung encouragement, ito yung paalaala
ni Paul kay Archippus. So every Christian has received a special ministry in the Lord. No, meron tayo special na ministry na tinanggap sa Panginoon. Iba yung kay brother, iba yung kay sister, iba yung kay pastor na ganito, no? Iba yung sa iyo. So all we have to do is to do, no, the ministry that we receive from the Lord, no? Sa 1 Corinthians 12:7, sabi rito, every gift is given to each of us so we can help each other. No? Ulitin ko, every gift is given to each of us. Bawat kaloob ay ibinigay sa bawat isa sa atin upang makatulong tayo sa iba. No? So may kanya-kanya tayong gift na ibinigay ang Panginoon. Kaya kung ano naman yung gift na yon galing sa Panginoon, gamitin natin para makatulong sa iba. No? May kanya-kanya tayong kakayahan na galing sa Panginoon na ipinagkaloob niya sa atin. At sa Ephesians chapter 4 verse 7, Ephesians 4:7, however, He has given each one of us a special gift through the generosity of Christ. No? So binigyan daw ang bawat isa sa atin ng special gift. No? May special na gift ka mula sa Panginoon, ipagamit mo. Dahil pag hindi nagamit yan, kakalawangin yan. Aalisin ng Diyos sa iyan at ibibigay sa iba. No? Pag pinagtiwalaan ka sa maliit, sa kukunting nasa sa iyo, at pinagamit mo kay Lord, i-increase pa ni Lord yan. No? Daragdagan ng Panginoon yan. Pero pagka hindi, no? Kukunin niya sa iyo at ibibigay sa meron pa. Kaya wag natin sayangin yung gift na ipinagkaloob ng Diyos sa iyo. No? Ano man yan, dahil special yan. No? Sabi ni Paul, He has given each one of us a special gift. No? Special. Through the generosity of Christ. No? Meron tayong special gift na tinanggap kay Lord. No? Ang Panginoon ay merong kakaiba na ipinagkaloob sa bawat isa sa atin. No? Na maaring wala ka, pero meron siya na wala ka. Kapag ito'y ginamit, lumalakas ang bawat isa. Sumisigla. No? Na-enlighten, napapalakas, napapatibay ang bawat isa na tumanggap ng special gift mula sa Panginoon. No? So kaya nga, ipagamit natin sa Panginoon. Huwag nating baliwalain, no? Ano yung meron kang konting ganda ng boses, ipagamit mo at patuloy pang gaganda yan, no? Meron kang kakayahan na ikaw ang laging nag-aayos ng loob ng church, naglilinis, no? Ikaw ang nag-arrange ng chairs, no? Ikaw man na nasa multimedia, nasa sound system, no? Ikaw ay nasa ushering, ipagamit mo kasi gift ni Lord sa iyo yan eh. Yung ano man yung ibinigay ng Panginoon. No? Kaya sabi ni Pablo, fulfill the ministry you have received. No? I-fulfill mo. No? Gampanan mo ng buong puso yung ministry na tinanggap natin kay Lord. Siya naman ang nagbibigay niyan eh. No? Huwag kang aayaw, huwag kang bibitaw, huwag kang susuko. No? Dahil ang Panginoon, natutuwa siya at nalulugod sa taong nagpapagamit sa Kanya. At igamit yung gift na ipinagkaloob ng Panginoon. No? So, yan yung pangalawa. Pangatlo, Paul demands faithfulness. No? Dito sa verse na kanyang pinaalam kay Archippus, no? Gusto niya maging matapat itong si Archippus sa ministry na tinanggap niya mula sa Panginoon. Paul said, Archippus, the word you received in the Lord, complete it. No? Kumplituhin mo ito. Buuin mo ito. Ayusin mo ito. No? Gampanan mo ng buong puso yung tinanggap mong ministry sa Panginoon. No? Buo. Hindi kulang, kundi kumpleto. Sa John chapter 2 verse 7, doon po sa wedding at Cana, ang unang miracle na ginawa ng Panginoon, no, nung siya'y bumaba sa lupa, nagkaroon ng kasalan sa Cana. At nung panahon na yon, dahil mayroong kasalan, no, yung ipinapainom na alak sa mga tao, ipinapauna. No? Pinapauna po yun. Pero, naging huli kasi naubusan na ng alak, gumawa ng himala ang Panginoon. Sabi niya sa John chapter 2 verse 7, Jesus said to the servants, fill the jars with water. Yung mga bangang malalaki, no? Pinapupuno ni Lord ng water. So they filled them to the brim.
So pinunungan ng mga lingkod, no, doon sa kasalan, yung banga hanggang labi, hanggang bunganga, hanggang bibig nung yung pinaka ibabaw ng banga, pinuno ng tubig, no? So Paul exhorted Archippus to fill his service for the Lord up to the brim fully. Ina-encourage ni Paul na si Archippus ay maglingkod sa Diyos, no? Nang hanggang labi tulad ng banga na punong-puno, no? Na talagang buo at puspusan, na ang paglilingkod niya sa Panginoon ay gawin niya ng buo, na hindi siya nangihinawa, hindi siya napapagod, hindi siya sumusuko, kundi gawanan niya ng buo yung ministry tinanggap niya kay Lord, no? This is what God requires of all His servants, to serve God with full obedience, no? Buong pagsunod, no murmurings, no complaining, just serving with full-heartedness, no? Ito ang nais ng Diyos sa mga anak niyang naglingkod sa Kanya, na maglingkod ng buo, na walang pag-aalinlangan, walang hindi ka napipilitan, hindi parang nagustuhan mo lamang, kundi yung pagsunod mo at paglilingkod sa Panginoon talagang galing sa puso, no? Kahit nag-iisa ka, kahit ano pa ang sitwasyon ng paligid, kahit ano pa ang panahon, wag lamang sobrang lakas ng bagyo at ulan, no? Kami nga nung nasa Mindoro pa ay kahit umuulan, talagang punta sa gawain ni Lord, no? Kahit nag-iisa, walang reason out. Bakit? Dahil ang paglilingkod sa Panginoon, once na nag-serve ka kay Lord, no? Alam mong sinasamahan ka ng Diyos, hindi ka mag-give up. No, kahit anong sitwasyon ng paligid, no? Gusto mong maluwalhati ang Panginoon, gusto mong matapos yung gawaing pinagkatiwala ng Panginoon sa iyo. In John chapter 17 verse 4, Jesus said, I have glorified you on the earth. Sabi niya, no? I have finished the work which you have given to me. O I have finished the work which you have given me to do. Sabi ni Jesus, no? Niluluwalhati niya ang Ama dito sa lupa at tinatapos niya yung gawaing binigay sa kanya ng gagawin, ng ginagampanan niya, no? Tumanggap siya ng ministry din mula sa Ama. Kaya niluluwalhati niya ang Diyos dito sa lupa at tinatapos niya yung gawain na tinanggap niya o ibinigay sa kanya, no? So maging ang ating Panginoon narito sa lupa, no? Ginagampanan niya yung kuling tinanggap niya sa Panginoon. Kaya ang sabi ng John 4:34, my meat is to do the will of the Father who sent me, no? Yun ang kanyang gawain o tungkulin matapos ang gawain tinanggap niya, no, mula sa Ama sa langit. So ano man po yung ministry tinanggap natin kay Lord, gampanan natin ng buong puso, no? Ng buong buo, na hindi tayo nag-aalinlangan. Let us fulfill the ministry, no, na tinanggap natin kay Lord. Ano yung ministry nyo ngayon? Saan kayo nakapaloob? Ano ang ministry na ginagamit ka ng Panginoon? No, nakikita ka man o hindi, nasa frontline ka man o hindi, no, ministryhan. No, ang ministry ay mahalaga kay Lord, no? Huwag nating baliwalain yung ikaw ay nasa prayer, nasa intercession, no? Huwag niyo baliwalain yan dahil ang prayers sobrang napakahalaga niyan sa Panginoon. Yan ang backbone ng ministry. Without prayer, no, ang Diyos ay hindi makakakilos. Kaya yung mga mother na nagpe-pray every day, no, yung mga youth na nananalangin, no, at ginagampanan ng kanya-kanyang mga responsibilidad sa church, no, do it all for the glory of God, no? Gampanan nyo. Dahil ang mundo ngayon ay malakas ang tawag ng mundo, no? Pagka ikaw ay naakay at nadala ng mga nangyayari sa mundo at tawag ng laman ng mundo, malalayo ka kay Lord, no? So kaya nga gawin natin, tapusin natin yung ministry tinanggap natin kay Lord. 2 Timothy chapter 4 verse 7, according to Paul, sabi niya, I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. No? Nakipaglaban siya. Puspusan siya, nakipaglaban. No? Nung narito siya sa lupa, hindi siya sumuko. I have finished the race. Tinapos niya yung takbuhin.
na tinanggap niya sa Panginoon, no? Nagsumikap siya, nakipagbuno siya, nakipaglaban siya. I have kept the faith, no? Iningatan niya yung kanyang pananampalataya. Ang bawat isa sa atin, no? Ano man yung tinanggap natin kay Lord na ministry, ng paglilingkod, no? Gampanan natin. Tapusin natin, no? Huwag tayong bibitaw, huwag tayong susuko. Dahil ang pinaglilingkuran natin ng Diyos, no? Hindi tao. Kaya nga ayon pa rin sa kanyang sulat ni Pablo sa 1 Corinthians chapter 15 verse 58, ito yung kanyang encouragement sa mga tao, sa mga mananampalataya sa Korinto. Sabi niya, I beseech you, therefore, brethren, sabi niya, be steadfast, unmovable, always abounding in the works of the Lord. For as much as you know that your labor in the Lord will not in vain. Sabi niya, no, nakikiusap siya na magpakatatag, magpakasipag ang mga mananampalataya sa Korinto, yamang alam nila na hindi nasasayang ang kanilang paglilingkod sa Panginoon. Yung ginagawa natin pagsiserve kay Lord, hindi nawawala ng kabuluhan niyan. No? May silbi po yan, may reward tayo kay Lord. Kaya sa pagsunod sa Panginoon, sa paglilingkod sa Diyos, keep up the good work. No? Kahit may testing, may trials, ano man ang nangyayari sa buhay, no? Huwag kang bibitaw, huwag kang susuko. No? At kung minsan, kung yung sino pa yung pinakamahal mo sa buhay o malapit sa iyo, gagamitin ng kaawayan para subukin ka, para i-down ka. Pero never give up. Sabi nga ni Paul sa sa Philippians chapter 3 verse 14, nagpapatuloy nga ako, no? Tungo sa hangganan upang kamtan ang gantimpala, no? Sa pagkakatawag ng Diyos sa akin kay Kristo Jesus. I press on toward the goal to win the prize of the high calling of God in Christ Jesus. So magpatuloy po tayo, no? Let us fulfill the ministry that we receive from the Lord, no? I-fulfill natin yung ministry na yon na tinanggap natin sa Panginoon. So fulfill your ministry, no? Fulfill your ministry. Anong ministry mo kay Lord, no? Gampanan mo yan, tuparin mo, no? At may reward ka sa Panginoon. May nakakakita man sa ginagawa mo o wala, do it all for the glory of God. Colossians 3:23, whether you eat or drink, no? Umiinom ka man, kumakain, gawin mo lahat para sa Panginoon. No? Na ang Diyos ang maluwalhati, ang Diyos ang maparangalan, ang Diyos ang mapaluburan, hindi tao. No? Nagagawin mong lahat para kay Lord. Gagawin mong lahat para sa kapurihan ng Diyos. No? Siya ang maitaas at maluwalhati. At once na ginampanan mo, yung ipinagkatiwala ni Lord sa iyo, yung ministry yung tinanggap mo kay Lord, makikita mo ang blessing ni Lord dumadaloy sa iyo. Kusang dumarating, hahabulin ka ng pagpapala. Hindi ka mag-struggle sa iyong kakainin, sa iyong isusuot sa katawan, maging sa financial blessing. Darating sa iyo yan ang kusa. Bakit? No? Dahil you are faithfully, no, doing your ministry before God. Kaya nga si Paul, no, he demands na maging faithful talaga si Archippus sa kanyang paglilingkod sa Panginoon. And same sa bawat isa sa atin. No? Don't expect na makikita mo yung fruit ng gawaing pinagkatiwala ng Diyos sa iyo o tinanggap mo sa Panginoon pag hindi mo siya ginampanan at hindi ka naging matapat. So, purihin po ang Diyos, mga kapatid, sa aral na ito na ating narinig, I believe na tayo po ay napaalalahanan ng Diyos sa pamamagitan ni Pablo na anuman yung ministry na tinanggap mo mula sa Panginoon, no? Special yan, no? You are privileged, no? Na pagtiwalaan ng Panginoon. Ano man yan, gampanan mo ng buong puso. Huwag kang manghina at huwag mong tignan yung iba. Ang tignan mo yung nasa sa iyo, no? Huwag mo i-compare yung ginagawa mo sa iba at yung kanila sa iyo. Dahil meron ka special, no, na tinanggap sa Panginoon. So, purihin ng Diyos ngayong oras na ito. Tayo ay manalangin. Heavenly Father, we thank you sa iyong kabutihan. Lord, ngayon pong gabi na ito, narito kami sa iyong harapan. Nakinig ng iyong salita. Father, I pray that you bless each and every one
I pray, Lord, na sa lahat ng mga Kristiyano at mananampalataya, mga lingkod mo, anuman ang ministry tinanggap nila mula sa iyo, ay magampanan ng buong puso at lakas. Na hindi sa tao namin ito ginagawa, kundi sa iyo, Panginoon. Marami pong salamat. Pagpalain niyo po ang buhay ng bawat isa at magawa namin ang lahat para sa kapurihan lamang ng pangalan. Thank you, Lord, for reminding us sa talatang ito na special, Lord, privilege na letter, sulat ni Pablo kay Archippus, O God. Salamat po, Ama. We give you honor, we give you praise and glory, Father God. In Jesus' name, this we pray. Amen, amen. So God bless you all. To God be the glory. Amen, amen. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangamba sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko